Meron pong isang tanong dito ng ating kasama. Sabi, mga sir, pwede bang magtanong, bakit yung palay ko, yung may circle, walang laman, maski maliliit? Anong problema nito? Halos lahat po ganyan, dalawang hektarya. Ayan, magandang buhay po mga kaani. Na ito na naman po si Koy Harvest para magbigay ng konting tips and ideas po sa ating mga manunood, lalo na po sa ating mga magsasakang uh, farmer. Uh, kalimitan kasi napabasa ko sa mga mga sa online na uh, post, uh, Facebook, uh, sa mga iba pang uh, account, uh, katulad ng mga page, Uh, marami silang tanong tungkol sa bakit yung mga palay nila eh hindi lahat naglalaman. So itong tatalakay ko ngayon, yung mga, yung pagparaan kung paano natin gawing perfect yung timing ng pag-aabono para madaming butil at malintog ang palay natin hanggang batok. Ibig sabihin buhat sa pinakapuno nung Nung uhay ng palay hanggang sa pinakadulo, merong laman. Ayan po ang ating pag-uusapan po ngayon. So, simula na po natin. O, ito po yung comment. Uh, at tayo po naman ay suwerte. Tayo po ay membro ng uh, isang page sa Facebook. Ito pong usapang peste sa palay. Ito po ay isang public group. Salamat po, admin. At meron pong isang tanong dito ng ating kasama. Sabi... Mga sir, pwede bang magtanong, bakit yung palay ko, yung may circle, walang laman, maski maliliit? Anong problema nito? Halos lahat po ganyan, dalawang ektarya. So mapapansin nyo yung palay, uh, anong meron doon? Bakit nga naman walang laman? Pero kita nyo, wala namang sakit. Ang ganda ng itsura. Walang mga tuldok, walang patsye. So, ibig sabihin, uh, dapat may laman. Bakit nga ba nagka meron pa ng ganyang butil ng palay kung hindi rin naman malalamnan? So, meron pa tayong isang uh, tanong dito. Sabi naman, mga kasaka, pwede po bang mag-abono pagkalabas na ang uhay? O oh, yan, so yun ang tanong. O kayo po ba nag-aabono pa ho pagkalabas na ang uhay? O, tingnan po natin. Pag-aralan po natin ito. So, naghanda po ako dito ng dalawang variety ng palay. Isang PSB RC10. rc, RC uh, Ito po ay may tagal na uh, 106 days. Ibig sabihin, buhat nung pumutok ko yung butil hanggang umani, 106 days. Siyempre may plus and minus sa seven, five to seven days pa yan depende sa panahon at pag-aalaga natin at ito namang kulay green meron po tayong variety na inilagay yung insect uh, RC218 ito po ay 120 days ayon po sa tala pero syempre depende pa rin sa panahon at pag-aalaga may plus and minus sa uh, 5-7 days bago anihin ayan So, ganito po ang kwento dyan. Para malaman natin kung kailan talaga tayo maglalagay ng pataba para hanggang batok mayroon siyang uh, laman. Yan. merong butil eh. Uh, may paglalamnan ang problema, walang laman eh. Yan. Ito ho yan. Magbilang tayo pa atras. Uh, meron po tayong stages, ang tawag po ng stage sa paglaki ng palay, may tatlong yugto po dyan. Unang yugto po, yung tinatawag natin na pagsusuwi. Ikalawang yugto ng buhay ng palay, yung paglilihi o pagbubuntis. At ang ikatlong yugto, yung pinakahuling yugto, yung paghinog. Ito po yan, lahat ng klase ng palay mabilis mang anihin o matagal anihin, ang paghinog po niyan, 30 days. Buhat doon sa kanyang sagarang pagbubuntis o pamumulaklak. Buhat sa pamumulaklak hanggang paghinog, yan po ay 30 days. Lahat ng klase ng palay. At buhat naman sa sagarang pagsusuwi hanggang pamumulaklak, lahat ng klase ng palay mabilis anihin o matagal anihin yan po ang bilang ay 35 days at doon naman pong pagtanim hanggang sa pagsusuwi sa garang pagsusuwi yan po nagkakatalo ang mga variety kung gaano katagal nila silang magsusui ang mga variety na mabilis anihin katulad ng 106 days, 41 days lang po yung magsusuwi. So, paano na tinakuha yung 41 days? Ganito po yan. 106 days minus 65 days. Ipapagpaplasin natin yung 35 plus 60. Uh, 35 plus 30, 65. 106 minus 65 days. 41 days yan po ang pagsusuwi niya hanggang dun sa sagarang pagsusuwi at kung ito naman po ay 120 days babawasan natin ng 65 days ang matitira ay 55 days dito kung gusto nyo na timing ang pag-aabono nyo ito yung pinakamagandang paraan para malaman nyo kung kailan kayo maglalagay ng abono para masaktuhan nyo yung dami ng butil na gusto nyong makuha o yung bigat at lintog. Dito po kasi sa uh, pagsusui, sa pagitan ng pagsusuwi at paglilihi, yun po yung sagarang pagsusuwi. Sa sagarang pagsusuwi, yan po ang pinaka-perfect timing para maglagay tayo ng abono. Dahil, papunta na siya sa paglihi Binanggit ko po, doon sa isa kong pinresenta sa inyo, na kapag ang palay ay malapit ng maglihi, kinakailangan lagyan muna ng abono na tama sa kanyang paglilihi para marami ang butil. yan At, uh, kung ang palay mo ay 106 days ang kinakailangan mong abono, ah, ang kinakailangan mo ay 41 days after transplanting maglagay ka na ng abono. At kung 120 days naman ang paglalagay mo ng abono ay 55 days kailangan mong maglagay na ng tamang abono dahil papunta na sila sa paglilihi at pagbubuntis. Picturean ko sa inyo itong nasa ilalim 'yan. Ito huyan. O, palakihin natin ito. Ho. Ang palay natin, yung pinaka uh, matandang palay sa isang puno, ana, sa isang puno. Yung haplosin mo ho yan, pataas yung puno. At yung pinaka mataas na dahon, yan yung magulang na itinanim natin. O, yan yung pinaka matured. Pinakapanganay na suwi. Yan na puno. So tingnan natin yan, kailangan masuri po natin yan. Ang gagawin natin, uh, puputulin natin yun, magsasampo lang naman tayo, hindi naman lahat ng tanim puputulin. So puputulin po natin yun buhatto sa pinakapuno, at uh, pag naputol na natin, yan po buhat sa pinakapuno, may dalawang buko yan. Ngayon yung ikalawang buko buhat sa puno, yun po yung ating babaakin yan, babaakin po natin. Yan. ina natin ang palay natin 41 days na ha, dito tayo. O 55 days doon sa green na. Ngayon, pag po yan ay binaak natin, may makikita tayo dyan na parang ubod. Tapos, sa dulo ng ubod, parang may parang bulak na malambot. Ibig sabihin, ang palay natin, naglilihina. Na. At sa panahong naglilihina ang palay, yan ang time na yung palay ay magdidesisyon kung gaano karaming butil ang kanyang ibubutil Yan kung gaano karaming laman ang kanyang uh, ilalaman at kung gaano karaming butil na palilintugin pa ang kanyang palilintugin yan, decide na yan so syempre kung yan ay binigyan mo sa panahong naglilihin na ganyan ng tamang sustansya ay yung maximum na ani ng palay na sinasabi nung isang variety ay siguradong makukuha mo pero kung sumablay ka nag ka ng mas maaga ng, ng mas maaga dyan o ibig sabihin eh kunyari nilagyan mo ng yuriya hindi pa pala naman uh, uh, ng pagkakadami-daming yuriya hindi pa pala naman naglilihi o diba ano mangyayari ang palay niyo po ay magsusui babata. Yan, yung sabi nila magbabata. Magsusubi yan ulit. Pero kung yan ay natimingan mo, lagyan mo ng urea. Ano po, urea. O, sinasabi ko na, urea ang ilalagay nyo. Sa panahong naglilihi na ganyan at natimingan mo. Dahil nga bina, binaak mo eh. So nakita mo, nag may ganyan na. Yung pinakamatured na palay, yung panganay na palay na tinanim natin ay lagyan nyo na ng abono pag nakakita nyo na ng ganyan parang may bulak. Sapagkat lima hanggang pitong araw, yung mga suwi niya, ano, yung mga suwi, yun ang habol natin eh, yung mga suwi niya, ayan ay maglilihi na rin. At kapag naglilihi na rin yun, ay syempre, kailangan na rin nun ng maraming abono para maging sustansya niya. So, yung 5 to 7 days na yon nung nakita nyo yan, yun yung paraan ng pagpaprocess ng halaman at ng mga suwi na naglilihina na para tanggapin yung sustansya na urea. Yan. At pagka naman po yan ay lumipas na, nakita nyo buntis na yung palay. Pag sinabi yung buntis na sa palay, kita nyo na yung mga butil doon sa loob ng katawan pag binaak nyo. Ibig sabihin, nakalabas na ah, nakapag na yung palay na ganito karaming butil. Tapos saka kayo maglalagay ng urea. Ay ang magigi na lang resulta nito ay mapapalintog nyo yung mga butil ng palay pero hindi nyo na mapaparami yung bilang ng butil. Map Pwede nilang mapalintog. Oh. Hindi katulad nung naglilihi pag doon kayo tumayming, eh magdi pa yung palay na, sige, dadagdagan ko pa yung butil ko. Pero kapag nag kayo na nagbubuntis na, ay ang gagawin ng palay mo, palilintawin na lang niya kasi nailabas niya na kung gaano karaming butil. At ngayon, yung isang tanong, ay pwede pa ho bang mag kapag uh, nauhay na? Ibig sabihin, nung nauhay na, lampas na sa pagbubuntis. Oo. Ano po ang makakamtan ng ating palay kapag naglagay tayo ng abuno ng urea na nauhay na? Uhay na. O, hindi na po. Magagamit masyado yung, yung abuno na inilagay po natin. Yun po ang magiging problema. Susayang so, lang yung abuno na nilagay natin. So, ang maximum na paglalagay o timing na pag-aabono kapag nauhay yung pagtiningnan mo ang iyong palayan 10% nung area doon sa palayan mo 10% pa lang ang nauhay so ibig sabihin pwede pa kasi yung 90% yun naman ang kakain ng inabono mo so pwede pa yun pero kung more than 10% na ay huwag na kayong maglagay ng abono ayan ito po yung sinasabi natin na panicle o yung primodia at ito naman po pag hinaplos natin yung palay, yung pinakamatandang dahon, yan po yung panganay na itinanim natin. Yan po ipuputuloy natin dito sa ilalim para makita natin kung naglilihi na. Kasi nga pag nakita natin naglilihi na yan, 5 to 7 days, itong mga katabing ito naglilihi na rin. At yun ang perfect timing sa paglalagay ng abono. Ano pong ilalagay? Urea. Ayan. So, bakit po urea? So, tingnan po ulit natin dito. Ano? Ayan. So, ang trabaho po ng urea, o oh, zero 4600, paberdehin ang ating halaman. Kapag bumerde ang halaman natin, uh, at may tubig ang palayan, at mataas ang sikat ng araw, yung tatlong yan, ang perfect combination para magkamero ng photosynthesis activity. Ang photosynthesis po ay yung po yung pagluluto ng halaman ng kanyang pagkain sa pamamagitan ng sikat ng araw, tubig at sustansya para tuloy-tuloy ang supply ng kanyang sustansya sa katawan at para siya ay makapagbunga ng marami. Yan. Ngayon, kung ang nilagay nyo sa panahong naglilihina na ang palay nyo ay complete fertilizer, 14% lamang ang nitrogen, o ay sa tingin nyo ba ay sasapat yang numero na yan sa lapad ng mga dahon ng palay nating naglilihina na. hmm. kaya nga di papansin ho natin ang palay natin kapag uh, nakita natin na medyo parang nag -light green ang kulay ng dahon alam natin naglilihina na yan so kailangan ibalik natin sa kulay green at para mangyari yon kailangan natin ng mas maraming abuno urea, mas maraming numero yan. So, kung naglagay ka naman ng 14-14-14, o, 14%, 14, 14, oh, 14 nitrogen mapapakinabangan. Pero kakaunti, hindi sapat. 14% na posporos, ang trabaho ng posporos para sa ugat at suwi. Ay gusto mo pahubang paugatin at pasuwihin ang palay nyo. Ay di hindi na. Ang gusto natin, pabungahin. O, oh. yung 14% na potassium, yan ang mapapakinabangan ng palay natin. Kasi ang potasyum ay nagbibigay tibay laban sa sakit at peste. Nagpapalintog din ng butil. Kaya sa 14-14-14, ang mapapakinabangan nyo, 14% nitrogen, 14% potasyum. Pero sabi ko nga, ang 14% na numero ay hindi sapat sa malaking halaman. Kaya napakaraming kombinasyon ng abono. Ano po ang i-advise po natin? Ito po paglalagay ng urea 4600 sa panahong naglilihi sapagkat wala ng posporos ito, hindi na kailangan. At kinakailangan din natin lagyan ng potassium. Yan, o binanggit na natin sa kanina ang dahilan. Pag pinagsama nyo yung urea at potassium, yan po ay napakaganda na kombinasyon para ang palay natin ay lumintog ang butil hanggang don sa pinakabatok o don sa pinakapuno na binabanggit kanina o yung tinatanong ng ating isang kasamang magsasaka. Sigurado yung sigurado po yan. Ay sabi, sir, ay bakit po wala naman pong mabili na 0060 o more rate of potas doon sa aming agri-supply? Ay paano po kayong uh, pag... Uh, paano po kayong makakabili? Ay hindi niyo naman nga po kilala yung 0060. Doon sa ibang lugar, natural hindi po sila magbibenta. Ngayon pong kilala niyo na, ay magpa-order na po kayo. Talaga pong 'yan ang trabaho ng MOP o Morit o Potash. 'Yan, malinaw po sana. At ito po ang tipid tips po natin. Pantayin ang lupang tataniman. Siyempre kung magpaaabono tayo dapat pantay ang ating land preparation para yung kalat ng tubig pantay din at kalat at uh, pantay din ang pag-aabono. Ano po? Uh, kasi ang nagdadala ng abono sa katawan ng palay ay yung tubig nga po. Sa yung pong timing ng pagpapataba importante nga po yung sa panahon ng paglilihi ang magandang ilagay po ay urea at moret of potash. At yung dami ng pataba, gaano po ba kadami? Ayun, maigi na lang. Gaano po ba kadami? So, kung wala po kayong soil analysis, pwede po kayong maglagay ng isa hanggang dalawang sakong urea oh, per hektar. Ihahalo nyo sa kalahati hanggang isang sakong murit o potas. Ayan. At yun na po ang ilalagay nyo sa isang hektarya. O, oh, yun po ang sinasabi nating tamang klase rin ng pataba, urea at potassium. At syempre, gamasan muna ang palayan bago maglagay ng pataba para hindi mapunta sa damo ang inyong ginawang pataba. Taras saraduhan na rin ang mga pilapil para hindi uh, tumalon ang mga pataba kung uh, may bulas o butas ang mga pilapil niyan. Maglinis na rin ng kanal. So 'yan lamang po at uh, like, uh, share and subscribe po sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ito po si Kuya Harvest at uh, sana po ay mayroon po ako na itulong sa inyo kahit papaano. Magandang magandang araw po.